Hello guys, isang mabilisang video na naman po. At ito po sasakyan na to. Makikita nyo po may mga ilaw naman po siya dyan sa dashboard. Pero ayaw po niya mag-start. Kahit pilitin po, ayaw. So nung pagtingin ko po dito, actually hindi po siya tinignan. Nung nandito pa lang po ako, naamoy ko na yung gas. Amoy fuel po. So malamang po eto may leak. So nung tinignan ko po dun sa baba, may mga basa-basa. So malamang po yan may leak. Kaya ayaw pong mag-start. May leak po yung fuel. So update ko po kayo mamaya kung saan yung, kung makikita ko po yung leak. So keep on watching lang po. So guys, update lang po no, dito sa tungkol sa sakyan na to. Ayaw mag-start. Nung tinignan, nung lumabas po ako, amoy gasolina. So ito po yung nakita kong problema no. Yung fuel line niya po dito, naalis po yung pagkalak. Yan po. So yun lang oh, napakadali lang. Yan lang yung problema niya, naalis lang yung ano niya, yung fuel line niya, naalis lang po sa pagkalak. So pag may problema po kayo na ganito, i-checkan nyo muna, baka nasira na yung lock or baka may lock talaga dito na naalis. So ilalagay muna po natin yan pansamantala, tapos tatry po natin i-start kung mag-i-start siya. So kung may problema po kayo na ganito, napakadali lang naman solusyonan yan. So tanggalin nyo lang po yung airbox, yung airbox lang po, tapos makikita nyo na po agad yan yung mga fuel line. So ako tinanggal ko lang po yung airbox. So ito po, nakita ko na yung problema. So ipabalik ko muna po, tapos i-start natin kung mag-i-start siya. So sa pagbalik po nito, ganyan lang po, yan, tapos i-pull nyo lang po siya hanggang mag-lock siya dito. Tapos hanggang marinig nyo po yung click. So yun po yung ano, naalis lang po yung lock niya dito. So malamang po hindi naman sira yan. So yun lang po, binalik ko siya hanggang marinig na lang po yung click noise. So okay na po yan. So pag may problema po kayo na ganyan, hindi nyo na po kailangan na mekaniko, tanggalin nyo lang po yung fuse, airbox, yung air filter box po, tanggalin nyo lang, tapos ilagay nyo lang ulit. Tapos tungkol naman po dun sa mga hose, kung hose po yung naglilig, yung mga ganyan, kuha lang po kayo ng nakaka-size ng hose na ganyan, tapos ilagay nyo lang po. So yun po, nabalik ko na lahat, halos nabalik ko na po lahat. So yung air filter box tsaka yung mga line, nabalik ko na po halos lahat, pero lang po yung takip na. So itatry ko po munang i-start. So pag fuel line po yung nabunot, i-on nyo muna po. I-on nyo muna ng mga 3 beses siguro para magkalaman lang yung mga injector. Isa, dalawa, then yung pangatlo pwede nyo na pong i-start. Yun po guys, napakadali lang, nag-start na siya kaagad. Maandar lang po siya kaagad. So may check engine lang, malamang dun sa mga tinanggal ko na connector. So i-reset ko na lang po yun. So napakadali lang po guys. Kung ayaw mag-start na sasakyan nyo at may naamoy po kayong fuel or gas sa harapan na sasakyan nyo, malamang yun lang po yung sira, yung hose or yung brake line or yung
yung hose or yung fuel line. So ganun lang po siya kadali mga guys. So sana po nakatulong po sa inyo yung video na to. Kung may natutunan po kayo sa video na to, paki-like na lang po and paki-share para makatulong po sa iba. Maraming salamat po.